Mexican food with a twist of Filipino taste ba ang hanap mo? Sagot yan ng bagong dinarayong restaurant dito sa Baguio City, ang La Sabores Cartel. I was brought here for the first time by a friend. So, fan po ako ng Mexican food and dito kasi sa Baguio wala masyadong magandang puntahan for Mexican food. Masarap yung pagkain and for the price, maganda yun. Marami yung serving size and very tasty yung food. Isa sa mga unique specialties nila ay ang homemade hot sauce at mga tortilla wrappers. From the tortilla wrappers, lahat yan from scratch namin ginagawa. So kami lahat ang gumagawa niyan. So yun sa tingin ko ang kasi yung hot sauce dito na wala pa ako natitikman na ganyan kasi kung anong meron kami ngayon. Patok na patok ito sa panlasa ng mga lokal at maging sa mga turista. Sa likod ng tagumpay ay ang kwento ng pagbabago at pagmamahal na bumuo sa negosyong ito. Ko alam kasi ang uso nun for gangster, di ba? So na-line kami sa mga yon. So yung mentality namin napunta sa ganung state. Sa pangarap na lang kayo, yung matinong pangarap. Kapatid ko kasi naligaw din. Mag-isang kapatid ko. So, ang pinaka-importante lang naman sa akin is yung will niyang magbago. Kasi 'di ba lahat naman deserve yung second chances. Lalong-lalo pag nakikita mo naman na talagang ini-effortan nilang magbago. Dahil sa sipag at pagpupursiging bumuo muli ng bagong buhay, lumago ang negosyo. Sa dami ng pinagdaanan mo, hindi ka na magpapatinag sa mga malilit na bagay na ganyan. Saka, kung sabi nga nila, hindi araw-araw Pasko, edi meron ding Pasko rin, di ba? Ang La Sabores Cartel ay matatagpuan sa Outlook Drive, Baguio City. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines.